ka-YouTubers, nandito mo naman po tayo ngayon. As for the preparation for the New Year's, magluluto na po ako ngayon ng puto cheese. So, ito po, sabayan nyo ako, papakita ko sa inyo kung ano yung mga ingredients at paano po yung procedures. Ito po, mga kaibigan. So, kailangan natin, ang gagawin ko kasi ngayon for today is 1 kilo of all-purpose flour. Then, 2 cups of white sugar. Siyempre yung food color niya is green kasi pandan flavor siya. Then, sa 1 kilo of all-purpose flour, we need 6 tablespoons of baking powder. We have the cheese for the toppings, and we need 4 eggs. Here. 4 eggs. Yeah, 4. Then, 1 can of milk. Evaporated milk po to. Then, 6 cups of water. Pero kung yung mixture niya is super ano pa siya, mabigat pa siyang ihalo, we need to add at least 1.5 cups of water. So, ito yung measured cup ko na ginamit. So, this is 1 cup. So, then, para hindi siya magdidikit sa mga andito po yung star margarine instead of butter. I use star margarine para mas masarap po kasi ito pag ito yung hinalo mo sa puto cheese. So, yan po, guys. So, yung procedure, bali, ko na lang doon sa link sa baba kung paano siya gawin. Then, eto naka-ready na pala yung steamer ko. Yung magi-steam na. Dito ko siya steam. So, papakuliin ko lang siya habang minimix ko yung yung ingredients para sa puto cheese. Then, ang pag-steam niya is 10 minutes. 5 to 10 minutes. Kasi mas malaki. 2 ounce po yung gagamitin kong molder. Ito po yung 2 ounce ng molders. Ganyan siya kalaki. So, ito yung 2 ounce para mas malaki-laki na din para sa kasi kung sobrang liit, yung half ounce, sobrang liit siya, saka manipis yung niya, yung finished product doon. So, ito guys, mag-start na tayo ng procedure. Basta po, yung mga dried ingredients is, imimix nyo lang po siya ng sabay-sabay. Yung mga ingredients. So, ito. So, ito na yung all-purpose flour. Then, ilalagay na natin yung sugar. Then, yung baking powder. So, kunin natin yung quilts. Ito. Ihahalo natin siya. So, until na ma-mix siya, imimix natin siya. Until you finish na ma-mix, saka natin ilalagay yung milk. So, ito, imimelt na muna natin to. Imimelt na natin. So, ito yung mga dried ingredients na ihalo na natin. So, imimix lang natin siya na ma-dissolve siya lahat habang minimelt natin yung butter. So, balikan ko kayo guys kung paano ko ilalagay lahat ng mga liquid ingredients like milk, eggs, then yung butter, tsaka yung water. Kung paano yung magandang mixture para pag na-steam siya, hindi siya bubuka kasi minsan may nailalagay sobra yung water. So, may tendency siya na pag in-steam mo siya, bumubuka siya. Parang hindi na siya floppy. Parang
yung dry na siya, tsaka bumuka siya. Hindi masyadong maganda yung kinalabasan. So, dapat lahat ng, lalo na yung water, dapat na imimix natin siya ng tama. So, balikan ko kayo guys, pag ilalagay ko na yung mga milk, egg, then yung ano natin, butter. Okay? Imimix ko muna. So, ito mga ka-YouTubers, nahalo ko na siya, yung mga dry ingredients. So, we're going to put the milk first. So, ito na siya. Next natin is yung water. Lagay na natin. Mimix na natin siya. So, next is yung eggs.
Then, ito na. Ito na yung na-melt na butter. So guys, ito. Mag-a-add ako ng 1 cup of water. Kasi yung mixture niya, super pa siya. Kumbaga, hindi pa natin na-achieve yung talagang totally na mixture niya para maging fluffy siya. So, paunti-unti. So, ito yung gagamitin natin. Food color siya. Kulay green. Pandan flavor. So, ayan po. I-ano lang natin siya, guys. I-mix lang natin siya ng maayos para maging pino siya. So, patuloy kong i-mix to. Then, habang nagpapakulo ako ng tubig sa steamer natin. Then, ipapakita ko sa inyo yung proper na mag-steam ng Puto cheese kasi eto, malalaman nyo kung saan ko gagamitin ito mamaya. Okay. So, ito na, mga kapatid. Ano na tayo. Tapos na yung mixture natin. Ito yung sakto lang po yung water na dinagdag natin na 1 cup kanina. So, bali 7 cups po siya. Magta-transfer na po tayo dito sa molder. Then, antayin lang natin kumulo yung water sa steamer. Ito na yung cheese. Ito yung cheese na pang toppings natin.
So, transfer tayo ngayon sa molder. Pansin nyo guys, hindi siya puno kasi pag na-steam siya, pag naluto, ano din siya, sasakto din siya dahil sa laki na 2 ounce. Then, after nang ma-transfer natin sa molder, ilalagay na natin yung toppings na cheese. So, sa gitna nyo siya ilalagay. Ayan na guys. Bali, antayin lang natin kumulo yung nasa steamer na tubig bago natin siya i-steam. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Pag kumulo na yung water natin sa steamer, kung paano siya i-steam. So ayan guys, ano na, kulo na yung tubig natin. So pag nag-steam, kailangan natin may cover yung ano niya, yung takip ng steamer para yung pawis niya hindi malalaglag dun sa ating i-steam na puto. Then, yung fire niya, di ba na malakas yung fire niya. Ngayon, pag nag-steam tayo, ilo-low fire lang natin siya to 5 to 10 minutes. So, ipapakita ko sa inyo yung finished product mamaya. Ayan na. First batch. Ito siya. Ito na siya. Ito na yung finished product ng first batch natin. Sunod naman. Continue lang hanggang na maubos natin yung mixture natin. Continue lang natin siya. Ganito. Same procedure lang siya. So, 10 minutes to. 10 minutes na steam. Low fire lang siya. Dito natin siya ilalagay para lalamig muna siya bago natin ilalagay sa lalagyan natin mamaya. Ito yung ano niya guys, luto siya. Kasi pag kulang siya sa time na 10 minutes, ito nagdidikit siya dito sa molder. Tsaka basa siya. So, ito hindi. Tuyo siya. Floppy. Floppy.